konnichiwa. Nandito ako ngayon sa Uniqlo. So, here na guys. Buwan kong bumili ng pants. Bonggang-bongga dito guys. Daming tao. Ang ano siya, UV cut to. Dito tayo sa mga bra. So, nasa ano siya? 900? Mga panty. Hello! Ohayo gozaimasu! Good morning! Good morning! Para pangbuntis. May pangbuntis na pants. So, nasa ano siya, oh. Sa peso, nasa 1,000 mahigit. Mega love shout out to Sir Inchong TV. Hello, sir. Thank you, sir. So, opening dito. May pang kids pa, oh. Diba? May mga ano pa sila. Pang kids wear. Ang bata. Ganito talaga sa Japan ay pag-opening. Na-sale gang. Na-sale pero mahal gihapon. Dimasen. May shoes, oh, may shoes sila, oh. Sa peso na ano siya sa kuan. Pila ni? Sa mga 1,300 ana, mahal. Pero okay kaayo ang Uniqlo na brand kay ligon jud siya. Kaya dami. Ay, sumasen. Ay, imakat po. いいですか？はい。で、エンドを押してもらっていいですか？